Hello to everyone. Welcome to my page, The Boxer. Dito po tayo mag-practice training. Stay at home kasi. Kaya ganun. So, need natin na training kahit sa labas. So, makita ninyo, nasa labas lang tayo. Ayan. So, practice. Yeah. Balik sa feet. Para ma-flat yung chan. Okay. Let's go. Actually, kanina pa ako nag-jogging, nag-exercise. Naisip ko mag-video para may share ko naman sa inyo paano mag-practice kahit wala sa gym. Okay ba? Mga ka-boxer. So nga pala, pwede kayo mag-warm up sa hangin muna. Warm up. Jog muna. So since flat lang yung ating bags, yan, medyo gumagalaw pa pala. Baka masira natin to So pag magpuhuk, pwede yung sa side. Then hook. Up. Baba. Ganun din sa kabila. Uppercut naman. Okay, that's it. Thank you. Stay fit. Keep safe. Thank you everyone. Babuch.